back to my channel, and for today's video is gagawa nga ako ng donut slime. So, yun. So, kanina guys, nag-upload ako ng isang video, yung kineme, basta yun, yung galing sa mga YouTuber friends ko. So, dinelete ko siya kasi nga na-copyright. So, yun. Pero yun, nag-vlog na lang ako ngayon para may mapanood na din kayo. Diba? So, ayun. Bukas ko nagpalagay i-upload yung ano ko, yung how I edit my intro, yon. Kasi yung background music ko pala nun, hindi pala siya no copyright. So yun. Kala ko kasi hindi siya makaka-copyright kasi sabi dun, yung sinearch ko na pwede daw siya pang background music or what. So yun. So yun guys, without further ado, let's get on to the video. So yun, eto na nga, kailangan natin ng bowl. Then, spoon. Kailangan natin ng spoon. Tapos, HBW glue gagamitin ko. Then, borax activator. Lotion. Then, powder. Wala lang. Okay lang naman kung wala kayong powder. Kahit ano lang naman. Then, itong dalawang paint na purple at saka orange. And yun. Kailangan nyo yan. Then, sprinkles. Yun, pangdagdag kineme ko lang. So, yun, mag-thumbnail lang ako. So, yun, tapos ko na nga siya. Pick. So, yun. Start na nga tayo, guys. So, first, mag-a-add muna ako ng glue. Yan. Add tayo ng glue. So, yan guys, dinamihan ko na siya. Then, para natin ito. Yun. Then, yan, katapos nyan, add na tayo ng baby powder. Pampatik siya, guys. Then, lotion. Wait lang. Siya na ba? Ayun. So, next video guys, magtatanong ako sa mga YouTuber friends ko ulit kung ano mga questions nila about me. So, yun. So, let's add na tayo. Yan. 4 drops lang ba yun? 4 drops. Yan, 4 lang natin sa 1, 2, 3. 5 nandito kasi hindi siya. Basta, ayan, ito na siya. Then, i-mix na natin siya. Diba? Mix nyo lang. Ayan, guys, siya, nagiging brown siya. Once na minix nyo yung, color violet, then color orange. Mas damihan nyo lang yung violet. Kasi nga, yun yung nagpapadark kung wala kayong brown na paint. Kasi ako guys, wala akong brown na paint. Ayan siya, oh. Diba? So, dami-damihan natin ito. Kasi ito yung napapadark sa color ng orange. Diba? Mix natin. Nakuha ko lang tong color na to kasi yung yung request ni Debbie, yun ako nakaano. Then, ayan, okay na siya. So, next is, wait lang, mix natin siya kasi nga. Diba? Next naman, guys, katapos ko nyan, is activate muna natin siya. Yan, activator ko. So, i-mix lang natin siya ulit. Mix nyo lang siya. Then, add pa tayo. Ay. Add lang tayo. Mix nyo lang. Guys, PM nyo ako kung ano pang mga request nyong slime or squishy or what. Pero, try ko gawin yung squishy kagabi na ginawa ni Chelsea. Di ko kaya. Oh my gosh. Kasi nga, ang hirap. Galing talaga ni Chelsea. So, yon. Di ko talaga siya magawa.
'Di ba parang 3D yung ginawa ni Chelsea kahapon. Tapos trinay ko siya kagabi dahil fail siya. Di siya na slow rising ganon. Hindi talaga siya ganon. Tapos nasisira siya. Yan, hindi ko lang muna siya gagawin, 'di ba? Naghahanap din ako sa mga kay Chelsea, di ba 'yon? 'Yon. Basta doon. Nanonood kasi ako doon. 'Di ba magkapareho silang ni Chelsea, guys. Then, 'yon, pareho sila famous, 'di ba? Sana all. But 'yon. Congrats na pala kay Micah. So, malapit na talaga si Micah guys mag 90k. At si Chelsea. So, congrats sa kanilang dalawa. Yun, diba? Then, ayan, okay na siya. Ayan. Ayan na siya. Yung kulay niya is medyo peach lang siya. But, okay na yan. At least, medyo brown na siya. And, yun. Okay na yan. Basta maging brown lang siya. Okay na yan. And nakalimutan ko pa pala guys is request natin. So gagawin ko na lang hindi siya request. Basta yun. Ayan. Diba? So ayan. Super crunchy niya. Ayan. Ayan. Inspired pala, tong video guys is inspired by Chelsea Dela Torre kasi gumawa na din siya ng donut slime. Pero, iba to. Diba? So, ayan. Okay na siya. Then, mag-add na tayo ng mga design. So, yung i-design ko lang dito guys is ito nakalimutan ko guys. Ayan. So, yun. Baka ulitin ko na lang yun guys yung kahapon. Yun, diba? Yung kanina kong vlog. Kasi sayang din naman. Hindi ko siya maano. But yun sana panoorin nyo ulit. Diba? Then natapos ko na siya lagyan. Then next naman is ito. Hindi siya yung isa-circle ko guys. Kasi nga, diba? Hindi ko siya inaluan ng ang tawag doon ng clay kasi pag may clay siya magiging circle talaga siya at ito wala kasi akong stock dito ng clay na brown, so yun hindi ko na siya nilagyan. So ayan, so yun na nga, ito na siya guys, look, wait lang, picturean ko lang siya. Yun na guys, na picturean ko na siya and ito na siya. Ayan. Diba? Yan, mix na lang natin siya. Super, niya, clicky niya. Ayan, so, yun. Super ganda niyang texture, guys. Super ganda ng texture niya. Ayan. Diba? Ang ganda na. Ang ganda-ganda niya. Yan, okay na siya. Baka mamaya mag-collab kami ni Angeline. Subscribe na kayo sa kanya, guys. Shoutout pala kay Rihanna ba yun? Rihanna. Oh, yun. Rihanna ata yun. So, shoutout sa'yo. Ayan. Yun na nga. So, yun. Yun, okay na ito. Diba? Diba? So, yun. Wait lang. Yun na nga, guys. Mag-request na kayo ng mga video na gusto nyo ipagawa sa akin. At baka next vlog na lang, gagawin ko na lang mamaya ulit. Feel magad ako mamaya pag na-upload ko to. Gagawa na din agad ako ng blindfold slime challenge. Yun. Kasi wala na akong maisip na ibang content, kundi
Yun, mas mabuti na lang gumawa mag-vlog tayo dito sa bahay kaysa naman magsilabas-labas tayo, 'di ba? Yun na lang yung tulong natin sa mga frontliners natin din. Yun na nga guys, thanks for watching this video. If you like this video, give this video a big thumbs up. Then don't forget to subscribe to my channel and click that notification bell to get update if I have a new video. So yun guys, thanks for watching this video. Hope you like it and yun. Bye guys!